Hello and welcome to my Yellow Bell's Kitchen. Today, magluluto tayo ng adobong pusit. Aside from my soul. Sa ating adobong pusit, magigisa tayo ng luya. Naglalagay ako ng luya para pangpatanggal ng lansa. Pero dun sa mga hindi gusto ng luya, lasa ng luya, pwede rin naman wala. Then, sibuyas. At bawang. Natin ng hindiwang kamay. Maluto yung kamatis. Ayan. Malambot na ang ating kamatis. Pwede na natin ilagay ang ating pusit. Madaling maluto ang pusit, kaya dapat hindi natin siya matagal na pinakukuluan. Pagka nasobrahan ng kulo ng luto, tumitigas siya. So, matagal kang magpapakulo. Mabilis siyang maluto para siyang hipon. So, ligyan natin siya ng 1 tablespoon of dark soy sauce. 2 tablespoon vinegar, white vinegar. 1 tablespoon ng fish sauce. Hindi natin siya hahaluin, tatakpan lang natin siya. We'll add some parsley. And water. Konti. Kasi may tubig na ilalabas yung pusit. Pagkakit natin. Tayo ng asin. Pwede rin tayo maglagay ng bird's eye cheese para sa sausawan na may tapas. Medyo matabang pa siya sa asin. So, magdadagdag kami ng suka. Another 2 to 4 tablespoons. At saka patis or asin. So, patis siguro. Yun guys, yung pagluluto, tansyahan yan.
Tingnan mo, babe. Malambot na. Ayan. Luto na ang ating adobong pusit.